Boss, iPhone ko galing sa Japan. Wala na bang chance ma-off talaga yung camera sound? Meron po. Ayan, testing muna natin, ano? Camera. Meron siyang sound. I-silent mode natin, kaso ito, sira po yung switch. So, isa-silent mode natin dito. No? Silent mode natin siya. Mute. Ayan. Meron pa ring sound dyan, tinan mo. O, di ba? Yan ang po ang tatanggalin natin. Dapat po meron tayo nitong iBox na to. Nabibili po yan. I-message nyo lang po ako kung saan mabibili yan. Tapos yung software nila, no? Yung iBox, install nyo lang sa inyong Windows. Una, saksak natin yung iBox sa computer. Tapos ito, papunta sa iPhone. Saksak mo. Bali pagpasok ng DFU, power button tsaka home button dahil iPhone 6s to. 1, pag hintay natin mag black screen. 1, 2, 3, 4, 5. Release mo yung power button. Tapos stay mo lang yung home button hanggang mabasa yung DFU dito. Ayan o, DFU mode na siya. Ayan siya o, DFU mode na. Tapos click mo lang yan. Ganyan po ilalabas. Tapos papasok po sa purple mode. Ganyan po itsura ng phone. Ayan nyo lang nakasaksak. Then backup mo lang yung yung mga data. Backup mo lang. Click backup. Tapos save. Tapos palitan lang natin to. Yung area na yan, gawin nating LL. Ayan po, bali ganyan po. Tapos right. Then okay. Exit recovery mode. Then, bunutin mo siya. Open siya, testing natin, meron pa rin sound yan. Diba? Kahit mute natin, meron pa rin sound yan. Diba? Kailangan po kasing restore yung phone. So, i-reset natin, restore natin sa iTunes or Trio Tools para mag-succeed yung pagtanggal ng camera sound. Pasok sa recovery mode, tapos flash. After ma-download yung firmware, flash. Flash. Tapos, hintayin natin matapos. After completed, natin ma-setup. Welcome to iPhone. Tapos, testing natin camera. Meron pang sounds, di ba? Silent mode natin. Mute. Ayan, wala na siyang sounds. Di ba? Ganun lang po. Maraming salamat po. Sana may natutunan. Babush!